Tapos na. Nasa top na kami. May na-crash dito mga kahigala. Color blue. Yan. Marami palang namatay dito. Hello! What's up? What's up? Bakit Mga ka na? kahigala! Madyong buntag mga kahigala. Bagong ligo si ako. Kumustamos naman mo mga kahigala. Today is nagluto ako ng chicken broccoli. Yan, mag-start na ako. 10 o'clock na dito sa buntag. So, medyo late ako ngayon nagluluto. Kasi busy doing nothing. Again and again. Ang chicken mga kahigala is nilagyan ko ng itlog at cornstarch. Tapos tinimplahan ko. Yan lang. Tapos broccoli. Ito na. Mag-boil din ako ng tubig para sa broccoli. Maglagay man ako ng lipstick. Ang putla-putla ko. While nag-boiled ako ng broccoli. Na-boiled na ang broccoli at carrots. So, nilagay ko balik ang chicken. Tapos, ilagay ko na ang pepper. Nilagyan ko ng cooking sauce. Tapos, oyster sauce. Lagyan ng pepper. Konting asin. Lagyan ko din ng fish sauce. Kaunti. Lagyan na ang carrots. At broccoli. Tapos na, lalagyan ko pinakalas ng chili. Yan. Magprito din ako ng isda. Dahil si Banana is parang buntis. Gusto daw niya kumain din ng isda. Ang isda is nilagyan ko ng tuyo, asin at pepper. Magluto din ako ng rice. Hindi talaga mawala ang rice natin, no? Sumpay sa kinabuhi. Talaga yan natin mga kagala. Tignan nyo, ito yung tatapon sana, no? Malaking gamit sa amin. Konti na lang yung rice namin. Magluto ako ng 2 cup. Yan. Gala muna tayo saglit mga kahigala. Pagkatapos pa lang kumain namin ng lunch. Sobrang nabusog. Walang nagawa doon sa bahay. Kaya gala muna. Punta tayo dyan sa pinaka-top. Dyan, pinaka-top. Para makita nyo ang buong Somerset West. Pasakan na tayo mga kahigala. May na-crash dito mga kahigala, oh. May cruise. Oh my God. Yan, oh. Color blue. Yan. Natakot ako mga kahigala, oh. Dahil may cruise. Yan. This kind of mountain drive you're not going to see. It's special to the Western Cape and Cape Town. Look at this beautiful mountain. If you look down here, you will see Clarence Drive. Yan. Kita nyo mga kalsada mga kahigala. Yan. Diyan kami galing. And then you see all of these little bushes here are called fynbos. All of this is called fynbos. It is indigenous to the Western Cape. Yan yung car namin. Tapos yung kalsada, paliko pa dyan mga kahigala. Paliko ang pasaka. Oh diba? my God. Puting unggoy. Diyos ko Lord. Alalala. Uy, mahal. Mahal. You're so noisy, mahal. There's a cross the road. The blue cross. Oh.
Nakakatakot pala dito kasi nga likoon kasi mga kahigala yan. Baka nagpakusog siya o padagan ba. Take a picture of Mom as well, okay? Video of her. She wants a video, you see? It's monkey. It's monkey. It's a baboon. Big baboon, yeah? Okay. Natawa yung sasakyan mga kahigala oh. What you doing? Alam, may cross pa din mga kahigala oh. Alam, daming cross. Oo. Marami palang namatay dito mga kahigala. Oh my God. 3 cross oh, napaisa oh. Tapos yung blue nandun sa kabila. Hala, oy. Yala, mahal, come. $50 my hand. $50 my hand. Yala, mahal, my friend. Papunta na kami sa taas mga kahigala. Sinabihan ko si Banana na maghinahinay ba? Kasi nakita niyo yun? That, ladies and gentlemen, is false pay. Maraming pupunta dito mga kahigala oh. Yan na mga kahigala oh. Nakita niyo na no? Nasa top na kami. Ito ang whole Somerset West. Try to talk. We are here. We are here. Yeah, where my finger is, not there. Yeah. Yeah. What do you say? Magpa-cute muna tayo dito mga kahigala ba, painit-init kasi next month is malamig na naman dito. Yan oh. Wala nang ganito sa pig. Nga, sabi ni Banana. Maraming nagdidate dito mga kahigala oh. Pwede pupunta doon sa ubos mga kahigala ba? Pero matakot man ako eh. Baka mapunta tayo doon sa dagat. Where are you going? Salt for us at home. Alala, ang ganda. Adlaw ni Banana ngayon mga kaigala. Come, slowly ah. Ning pilit ka ingon sa picture. Pababa na kami mga kaigala. Sana all, pinabutan ilang names sa bato. Gordons Bay Beach. Ang sasakyan nasa tuktok ng bahay. Nandito kami sa Woolworths Food. Bibili kami ng soft drinks. First time ko pa nakapunta dito sa Woolworths. Expensive kasi dito. Kaya di kami pumupunta. Soft drinks lang daw ang bibilhin. Pero bumili pa ng ibang abubot. Ay, magastos talaga to si Banana, no? Oh my God. Dadaan muna kami sa McDonald's mga kahigala. Bibili kami ng ice cream. Again na again. You scream, I scream, we all scream for ice cream. Nauhaw og laglaag, laglaag for nothing. Dito na kami sa McDonald's, si Macdo og si Donald. Not McDog, yeah. McDog. Social naman yung Macdo dire oy. Sa Manila hindi man ako nakatry ng ganito. Pindot-pindot. We pay 24 rand. I don't have money anymore because my husband very kuripot. What? I know. Kay buraho kang dako. Kay buraho kang dako. Ay, Diyos ka.
Dito muna kami sa labas sa McDo, mga kahigala, kain ng ice cream. Remember, I lent you 500 today. Remember, you must pay me back 1,000 today. Binigyan niya ako ng pera ngayon ba, mga kahigala, allowance ko. Did you think I just gave it to you? I gave you the 500, but you paid me 1,000 back. Pauwi na kami mga kahigala, kay nabusog naman kami sa ice cream nga, perting dakuha. Yan yung church namin mga kahigala, oh, malapit lang sa tinitirhan namin. Naalala niyo yun? The Happy Clappies. Yeah, yung mga Pinay ba, dyan kami nagsisimba. That's all for today mga kahigala, ang aming kaganapan today and today. Ang inyong tandaan mga kahigala, be patient, be humble, be simple sa buhay para always happy. And most of all, be kind. Don't forget to subscribe and like mga kahigala. Ingat kayo dyan.